Yan yung puno ng alokon. So kukuha tayo ngayon. Vegetable ng mga Ilocano. Yan, so akyat tayo dyan. So ito na yung mga nakuha nating alokon. Yan. Ito kasing bulaklak niya, yan yung ginugulay namin dito sa amin. Yan, mataas na puno. So every ganitong February, March yan, dyan siya lumalabas. So ilang araw pa ito, mag-aano na siya, magmamature na yung bulaklak. Hindi na siya pwede. So dapat ganito lang muna siya, yan. Yan. Umulat ikastoy. Yan, lahat ng dahon yan, naulam yan. Nagugulay lahat. Ayan. Sa pagtatanim po ng alokon, no, so kailangan nyo lamang pumutol ng mga bahagi nito sa sanga, mga 50 cm or 60 centimeters. At mag-prepare kayo ng mga lalagyan, mga sirang botelya, ganyan, gaya na nakikita ninyo. Yan, lagyan nyo ng lupa at ilagay nyo yung mga tangkay, yan. Yung mga sanga nya na medyo malalaki na rin konti, no, gaya ng braso ng bata, ayan. Ayan, na ano na yan, 2 weeks old na yan. Ang bilis niyang tumubo. Yan, meron din tayong ubas dito, no, nahingi natin sa ating kaibigan. Meron na rin siyang mga dahon. Ayan. Meron na siyang mga talbos. Yan. Ubas po yan, no, kulay violet po yan. Ayan. So, katabi ng mga halaman natin na tawag namin dyan, dara-dara. In English, blood. Ewan ko kung ano yan, no. Pero uso kasi siya, eh. Yan, ubas po yan. Yan.